Gagawa tayo ng no-bake s'mores bar. Para sa written recipe, please check description box. In a bowl, combine crushed graham crackers, melted butter or margarine, optional naman ang white sugar and cinnamon powder. I-transfer natin ang graham mixture sa ating rectangle na cake pan na may parchment paper. Press it to pack it tightly. And then ilagay natin ang crust sa ref until ready to use. Ngayon naman, paiinitin natin ang all-purpose cream. And remember, huwag natin pakukuluin, dapat simmer lang. Kapag mainit na, ibuhos natin sa ating chopped na bittersweet chocolate. Kung ayaw nyo ng bittersweet, pwedeng gumamit ng milk chocolate. Hayaan natin for 2 minutes and then i-mix natin ito until magmelt ang ating chocolates. Tapos ibuhos natin ang melted chocolate sa ibabaw ng ating crust. I-spread natin evenly. Ngayon naman, i-arrange natin ang mga marshmallows sa ibabaw ng ating melted chocolate. I-press mo lightly ang mga marshmallows para bumaon ito. So ngayon, i-roast natin ang ating mga marshmallows. Huwag masyadong sunog, yung very light lang. So ang gamit ko dito ay long neck na lighter since wala akong blowtorch. Ang isa pang paraan ay pag-roast ng marshmallows sa ibabaw ng ating stove. Kung ganito ang gagawin nyo, mas maganda kung uunahin mo to bago ka mag-melt ng chocolate. So again, huwag sunugin. Tapos ipatong na natin sa ibabaw ng melted chocolate. Again, i-press natin lightly ang mga marshmallows para bumaon. Tapos i-chill natin for 8 hours or overnight. Kinabukasan, tanggalin sa cake pan at i-cut natin into squares. Ayan, eto na ang ating no-bake s'mores bar. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman natin. Akala ko sobrang tamis na nung naglagay tayo ng sugar. Pero okay lang pala siya. Since yung gamit kong chocolate ay bittersweet, kaya parang okay lang din na may sugar tayo sa ating crust. At yung burnt na taste ng marshmallow ay parang additional na lasa na rin siya. Masarap siya. And gustong-gusto ko na meron tayong cinnamon sa crust. Basta yung total na combination ay masarap para sa akin. Kung ayaw nyo na maglagay ng sugar and cinnamon, masarap din naman siya. Pero ito lang parang mas na-enhance, ganun. Sa chocolate naman, pwedeng gumamit ng milk chocolate, yung hindi siya semi-sweet, talagang milk chocolate lang siya. And then, hindi yung white chocolate ha. At sa crust naman natin, kung ayaw nyo na masyadong makapal, pwede yung bawasan yung crushed graham. Maganda to sa party, kahit adult or children yan, magugustuhan nila to. Ang sarap ng combination. Kung gusto nyo damihan yung marshmallow, pwede. Yung iba kasi, mahilig sa marshmallow, kaya okay lang. So ayan, sana nagustuhan yung recipe natin. Salamat! At eto mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 12 pieces. Ang cost per yield ay 14 pesos and 58 cents. Pwede mo ibenta ng 20 pesos sa isang piraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayo another dose of inspiration. Eto ang chocolate cake ni Miss Ruvilin. Puto Bongbong by Miss Mary Grace.
Meron siyang ube biko, putot kutsinta, meron siyang maha na walang gata, leche flan, at eto ang kanyang graham de leche. Eto naman ang no-bake macaroni ni Miss Apple. Meron siyang pizza roll, at eto naman ang kanyang mga cakes. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Habang tinitingnan ko ang mga gawa nyo, talaga namang nakaka-touch at nakaka-proud talaga kayong lahat. Matagal na tayo nagsasama pero na-amaze pa rin ako tuwing nagpapadala kayo ng mga photos. Masaya ako nagbubukas ng mga messages ninyo, pero kanina may halong lungkot kasi isa sa kababayan natin ay nakatira sa Batangas at alam natin ang sitwasyon doon. Sunod-sunod nga daw ang lindol, inaantay lang daw nila ang go signal para mag-evacuate sila. So again, I'm asking, sabay-sabay tayong ipagdasal natin silang lahat. Hindi madali ang pinagdadaanan nila, yung stress, yung pag-aalala nila para sa pamilya, sa bahay nila, at pati na rin sa hanap buhay nila. Again, manalangin tayo, at tayo-tayo rin ay mag-ingat dahil hindi natin alam ang mga sakuna, aksidente ay hindi nagsasabi yan.
Again, mag-ingat tayo at magdasal tayo lagi.